Umpisahan natin sa isang senaryo. Biyernes na ng hapon. Katatapos lang ng huli mong klase. Pauwi na ang mga bata. Nakapagpaalam ka na sa kanila at nakabalik ka na sa kwarto. Anong una mong gagawin? A. Maglilinis ka ba ng kwarto? B. Maghahanda ka ba para sa susunod na aralin? C. Uuwi ka na ba o magpapahinga? O D. Makikipag-ugnayan sa mga magulang tungkol sa kanilang anak sa pamamagitan ng pagtawag, pag-text o pag-email. Anong gusto mong gawin? Ang aralin natin ngayon ay tungkol sa titik D, ang pakikipag-ugnayan sa mga magulang. Sigurado akong hindi ito ang pinaka-popular na sagot. Sa katunayan, hindi naman talaga ito ginagawa sa Pilipinas dahil sa dami ng mga mag-aaral kada klase na hinahawakan ng mga guro. Pero nais kong mag-umpisa tayo ng isang kultura na kakaiba at takma para sa ating paaralan. Balikan natin ang formulang ating natutunan. Natatandaan niyo ba na binigyan natin ng diin ang kahalagahan ng pagbaba ng mga mag-aaral na off-task sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng mga consistent, malinaw at espesipikong expectations? Pinag-usapan din natin kung paano itaas ang ratio ng pagtuturo sa klase sa pamamagitan ng talk and turn. Ngayon, tatalakayin natin ang huling salik ng formula, ang suma total ng pagpupunyagi ng mag-aaral. Nais kong ipakilala sa inyo si Charlie Sposato. Naging guro sa Massachusetts, USA si Charlie. Nagturo siya ng English sa loob ng 33 taon. Nabigyan din siya ng maraming parangal at tila mahal siya ng lahat ng mga mag-aaral. Totoong tao si Charlie. Totoo siya sa kanyang mga estudyante at totoo siya sa mga magulang. Tulad ng ibang mabisang guro, alam niya na ang maayos na ugnayan niya sa mga bata at magulang ang magdadala sa kanya upang magtagumpay sa kanyang larangan. Sumakatuwid, naniwala si Charlie na ang kanyang interes sa tagumpay ng mga mag-aaral, lalo na sa mga mag-aaral na may problema, ay lilikha ng higit na pagpupunyagi sa mga bata. Malaki daw ang epekto ng pagkakaroon ng mabuting ugnayan sa mga mag-aaral dahil kung malakas ang ugnayan mo sa mag-aaral, maasahan mo silang bigyan ka ng magandang marka at mabuting pag-uugali. Bakit naman sila magpupunyagi para sa iyo? Dahil gusto kanilang pasiyahin. Gusto nilang magtrabaho kahit na mahirapan para sa iyo. Ang pamamaraang nais ipakilala sa iyo ni Charlie ay ang tinatawag niyang praise call o tawag pagkilala. Bagamang ilang taon nang pumanaw si Charlie, naririto ang ilang mga video footage niya upang magturo sa atin. You need the phone calls, in addition to the conversations at school and after school and before school, because it says the student is very important to you, and you're taking your personal time to make a phone call to say, look, what you said in class today, I know I complimented you on it in class, but I just want to say in private that was really a beautiful insight into the poem. It was one that I'm glad you shared, and I hope you continue to share. And then I wouldn't just share it with the student, of course. I would ask to speak to the parent as well and say, I'm making this call because Keisha made this comment in class today, which I thought was really a brilliant insight. So I'm building a relationship with the parent. Now, none of this is inauthentic or, disingenuous, because I sincerely mean this. So when you do make the phone call, you want to have something very authentic and sincere to say that the student knows is true, because you're just repeating what has happened. So the phone call after hours is so important. It just sends a message. You're in my thoughts even outside of school. And Mr. Posada, who is the principal, he was just the most beautiful man I've ever known. I remember there were days when, he would call just to say, on a Sunday, just to say, I just want to tell you, you have a wonderful son, and give him a pat because he did a great job. So that was very rewarding for me, just to hear a principal calling, not to say that your child is in trouble, but just to say how wonderful your son was.
Malaki ang pasasalamat ni Gina Henderson kay Ginoong Charlie Sposato sa pagbigay ng mga tawag pagkilala. Ikinagulat nga niya na may gurong tatawag pa sa kanya sa linggo para lang bigyang papuri ang kanyang anak na si Julian. At sa punto de vista ni Julian, ramdam niya na may pakialam si Ginoong Charlie sa kanyang kinabukasan dahil sa natanggap na tawag ng kanyang ina. Ang ganong uri ng pakikipag-ugnayan ay tunay na makabubuo ng matibay na relasyon sa pagitan ng guro at magulang. Sa kalaunan, magbubunga ang relasyong ito ng tiwala sa isa't isa. Ang tiwalang kinakailangan mo sa pagbigay ng tinatawag na correction call o tawag pagwawasto sa hinaharap. Mayroong tip si Charlie. Well, a tense situation that a teacher might face on a phone call is perhaps calling about a discipline problem and the parent thinking, well, you're picking on my kid. And again, this is where the earlier phone calls come in, and you want to make it a fact that you can invite the parent in. You say, look, I know you feel, or at least I feel through our conversation that you're assuming that I'm picking on Josh, say, and I want you to know that I love your son, and I'm calling because I want him to do well. And what I would ask is that I'll give you the names of other parents where I call other kids about the same problem. It's not like I'm picking on Josh. I just need Josh to change his behavior. Ang nais kong bigyan diin dito ay ang relation ng praise call sa correction call. Dahil naunang bigyan ni Charlie ng mga papuri si Julian, nakabuo na siya kahit paano ng magandang ugnayan sa magulang ni Julian. Kumbaga, mayroon ng kredibilidad si Charlie kung sakaling kailanganin niyang gumawa ng isang tawag pagbawasto. Alam ng magulang ni Julian na anumang sabihin ni Charlie ay para sa ikabubuti ni Julian. Nais kong ipakilala sa inyo si Mike Goldstein, tagapagtatag ng ilang mga paaralan sa Estados Unidos. Nagbanggit siya ng konkretong estatistika tungkol sa kabutihan ng pakikipag-ugnayan sa mga magulang. I'm nerdy. I like evidence. It seems like teacher phone calls to parents help teachers a lot, but it also takes time. And you got to be really careful with teacher time. You got to ask, hey, if we want teachers to do X, if they want to invest time doing something, will it pay off for them in some real way? So we enlisted the help of a professor at Harvard, who in turn sent us to two of the top doctoral students. So these guys have gone on to become young professors at different Ivy League colleges. And Matt Kraft and Sean Doherty, these guys helped us set up an actual experiment that we were able to run in a summer, where some of the kids in their first couple weeks of summer school got a lot of parent phone calls. Some kids didn't. Those kids got it later in the summer, but not at the beginning. What we found is a real measurable effect on day-to-day classroom behavior. Misbehavior was down by something like 25%. Homework completion was up by something like 40+%. And these young scholars are like, wow, even with a small sample size, we're able to conclude this is really a teacher move that pays off. These phone calls to parents have direct effect even on the very next day. And they weren't even counting what we believe to be an additional effect, which is the teacher over the course of the year feels more comfortable holding kids accountable for high academic standards, for good behavior standards, in part because she or he feels comfortable that like the parent has the teacher's back. They're like on the same page as you, and that really, I think, makes a teacher just relax more with the group of students. Ang susi rito ay ang pagbibigay ng oras. Mangangailangan ng panahon para sumulat ng mensahe, para mag-text o mag-email sa magulang. Mangangailangan ng panahon para makipag-usap sa magulang. Maaring puno ang schedule mo. Marami ka pang kailangang basahin at markahan. Marami pang ibang dahilan kung bakit isasantabi mo ang pakikipag-ugnayan sa magulang. Baka naman hindi ka talaga sanay makipag-usap sa magulang at natatakot ka kung ano ang magiging reaksyon nila sa iyong sasabihin. Baka naman mag-tutor ka pa at talagang wala kang panahon. Ano man ang iyong maaring dahilan, nais kong bigyan mo ng pagpapahalaga at prioridad ang pakikipag-ugnayan sa magulang. Naniniwala akong malaki
ang maitutulong nito sa iyong mga estudyante. Ang pagbibigay ng panahon para makipag-ugnayan sa magulang ay mahalaga sa ating paaralan. Isa sa ating ipinagmamalaki ay ang pagkakaroon natin ng kura personalis sa ating mga estudyante. Kaya naman, sa tingin ko, kailangan mong maglaan ng humigit kumulang sa 30 minuto ng pagsusulat ng email, pagpapadala ng text o pagtawag sa magulang kada araw para makabuo ng maganda at makabuluhang samahan sa mga magulang at estudyante. Pero sandali lang, hindi ka basta-basta makikipag-ugnayan, magte-text o mag-i-email o tatawag sa magulang na walang wastong estratehiyang gagamitin. Kailangan mo munang matutunan ang tamang paraan sa pakikipag-ugnayan sa kanila. Sa susunod na sesyon, matututunan natin kung paano isusulat ang sasabihin mo sa parehong praise call o tawag pagkilala at correction call o tawag pagwawasto. Upang maging handa para sa susunod na sesyon, hinihiling ang lahat na basahin ang ilang bahagi ng aklat ni Mike Goldstein na pinamagatang Phoning Parents.